Hi, mabuhay! Welcome back to the adventures of Mr. Chabels. And as always, I am Victoria and I'm with hubby. Hi. And we're going to do a cooking video. Anong lulutuin natin? Sayote. Ba't may hawak sa tiyan? Sayote and Daing. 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 Boneless. Yeah. Bangus daing. So, stay tuned, keep on watching, and let's get started. Let's get started. Okay, para sa ginisang sayote, I don't know what's the English for sayote, but okay, we need garlic, onions, tomatoes, green bell pepper, then the sayote, and then whatever meat you want. Pwedeng giniling or yung liempo. You can even put shrimps, I guess. So, yan siya. Okay, pag mainit na yung calderro ba tawag dito? Or wok, lagay tayo ng mantika. Make sure na tuyo yung wok nyo kasi kung hindi tatalimsik yan. So, ganyan karaming mantika. Siguro mga 3 tablespoon. Okay, pag mainit na yung mantika, lagay natin yung garlic. So, lagay natin yung garlic, dahan-dahan. Aray! Then, pa-browning lang natin siya. Mahina lang yung apoy kasi pag madali siyang masusunog. Ayan, pag medyo brown na yung garlic, brown, hindi sunog, lagay natin yung sibuyas. Tapos, lutuin lang natin siya ulit hanggang maging transparent, translucent yung sibuyas. Okay, pag luto na yung sibuyas, yan, medyo transparent na siya. You have 2 options. Pwede nyo ilagay yung giniling para i-brown or ilutuin nyo muna yung kamatis. But I prefer na lutuin muna yung kamatis. So, lagay na natin yung kamatis. So, hayaan lang natin siyang maluto and then saka natin lalagay yung giniling. Pag luto na yung kamatis, hindi na siya magtutubig. Saka natin lalagay yung Giniling. okay. So, medyo naparami yung bili ng giniling ni Papa, ni hubby. So, pwede naman 1/4 to, no? So, ano ba yung kalahati ng 1/4? 1/8 pwede. So, hayaan nyo lang siya mag-brown, but this will be the time na i-season nyo na siya ng asin, tsaka, kasama yun. Ba't ayaw ako? Ayan. Kalakasi ka na siya. Anong tawag dito? Black pepper. Okay? Kung ayaw gumana ng grinder nyo, tapos hayaan nyo lang siyang mag-brown. Huwag nyo siyang gagawin. Okay. Done. Okay, meron si hubby nitong, ano ba to? Magic Sarap, all-in-one. So, pag brown na yung pork, lagay lang natin siya para maluto siya together with the meat. Okay, pag na-render na yung pork, meaning pag nagmamantika na siyang ganyan, so nagpo-produce siya ng sarili niyang mantika, that's what you call render. Okay? Then, lagyan na natin yung ating mga gulay. Ay! Kapog! Yung sayote. Ay! Nakalimutan ko yung isa. Yung tawag dyan? Pepper. Bell pepper. Okay.
So, igigisa lang siguro natin siya for around 5 minutes. Tapos, alagyan natin siya ng sabaw. At this point, pwede nyo siya ulit lagyan ng seasoning. Pero, hindi ako mahilig mag-season ng asin. Pwede nyo rin siya lagyan ng patis. Lagyan natin ng patis. Ha? Ngayon na? Later. O later. So, takpan nyo lang siya. And then, hayaan nyo siya maluto for 5 minutes. Okay. Pag medyo luto na yung sayote. Ganyan na siya. Okay. Pwede natin siyang lagyan ng konting sabaw. Pinagugasan ng bigas. So, papanabutin na natin siya ulit for another 10 minutes. Pero, kailangan natin siyang lagyan ulit ng pepper. Tapos, instead of asin, lagyan natin siya ng ng patis. Siguro mga half or 1 tablespoon. Good luck talaga. Hindi ako mahilig sa patis. So, takpan lang natin siya. Then let it simmer ulit. Around 10 minutes. Ayan, inaayos na ni Habi yung... Anong ginagawa mo? Yung daing or usually deboned milk fish. So, instant yan. Hindi namin tinimplahan. Pero usually, pag kailangan timplahan, Mr. De La Cruz, anong kailangan gawin? Suka bawang man. Ano? Suka bawang. Okay. Yan yung buhok ni Habi pag hindi pa nagsusupply. Dito na lang. So, tinitesting niya kung saan kasha. Saan? Yung malaki o yung maliit? Yung maliit? Okay guys, sa pagpiprito, you have to make sure na kasha yung piniprito nyo dun sa lalagyan. Para even yung cooking. Mas maganda po yung mas malaki kesa po sa mas maliit. But since sinabi ni Habi yung maliit ang gagamitin niya, then go ahead and fine. Okay, Mr. De La Cruz, paano mo ituturo kung mainit na yung mantika? Turo mo. Mainit na. Anong ginawa mo? Tubig. Okay. Ano yung skin down? Skin down first. Ay! Tapos? Kaso masyado malakas ang apoy para hindi agad masunog. So, ilang minutes natin siyang iiwanan? Hindi ko pa nababasa yung manual. Tangik seryoso! Ikaw magturo. Golden brown na siya. So, pababayaan lang natin siya. Yeah, of course. Sige, lapit tayo konti. Pag natanagsakan ako, good luck. Okay? Okay, game. Asawa. Yeah. As you were saying, Pwede mo na siyang balik ka rin pag yung isang side, hindi na masyadong mabula. ba't may bawang? Oh! Oops. Okay. Is it luto na? Yeah? It's So- golden brown already. Oh my god, why did it stop like that? Okay, Good? done. And then, yung sayote. Yung sayote? So, luto so it's na okay siya. already. Tapos, nabawasan na rin yung sabaw. So, you can actually turn it off. So, mag-aahin na ako? Yeah. Okay. After this.
Okay, tapos na kami magluto. Mukha akong dugyot. But, Mr. De La Cruz, show them kung ano yung niluto mo natin. Ang sayote at daing na bangus. With may mangga and lansones. Okay, so kakain na kami ng lunch. Let us know kung ano pa yung gusto niyong turo namin sa pagluluto. So, till our next video, Mr. De La Cruz, what are you supposed to say? Bye. Like, What? Ano? like, subscribe. Please don't forget to like and subscribe. Please, YouTubers. Bye. Ano pa ba yun?